Hi guys, Fix Monks here. Share ko lang kung paano ako nagpapalit ng gear shifter light bulb. Okay guys, so ang unang ginagawa natin is tatanggalin natin tong shift knob. Next is nire-remove ko tong cover dito sa ilalim ng handbrake. After that, open natin tong center console. Tapos may hawakan dito. So dito ko siya pinupull pataas. Okay, so dahan-dahan lang. Tapos tanggalin na natin tong cover. Tapos itong cover ng shift gear natin, meron to dito apat. Ito, isa, dalawa, nandito ng dalawa pa, tatlo, apat. So pupersahin na natin ng konti palabas. So baba natin to para makita natin. So ito, dito sa gilid, ganon din sa kabila. Okay. So ito na, may access na tayo. Ito yung, nandito yung gear light natin. Yan. Okay, so ito yung shift gear bulb. Tapos hindi ko na ito tinatanggal kasi medyo nahihirapan akong tanggalin to. Baka maputol pa yung clip doon. Tapos dito naman may access pero masikip. Yan. So hindi mo rin siya kayang pihitin dito. So ang ginagawa ko dito is tatanggalin ko muna itong cable. Dahan-dahan lang guys, baka maputol. Yan. Tapos kukuha ko ng screwdriver. So ang ginagawa ko sa kanya, meron itong parang lock niya. So ito, tatapat ko lang doon, then move ko siya doon sa may butas. So naka-unlock na siya. Tulak na lang natin palabas. Then hilain natin. Okay, so pagtanggal naman ng bulb, hihilain nyo lang siya pataas or palabas. So ayan, mag-separate yung dalawa. Then pagpapalitan, papasok ulit. Ganon din. Push naman. Okay guys, so sa pagbabalik naman, kailangan nakatapat tong may nakausli. So dalawa yan, isa, dalawa. Tingnan natin yung butas. So ayun yung butas, isa, dalawa. So itapat lang natin doon. Okay, so pagpasok na yan, tutulak ulit natin ng screwdriver. Okay, so sa pagbalik, pakabila naman natin itutulak. Okay, so nakalock na siya. Okay guys, so okay na lahat, balik na natin. So yung wire, huwag natin kalimutan, balik natin sa dati niyang pwesto. So kaya niya. Okay, then yung cover.
Lagay natin sa neutral. Then taas natin yung handbrake kasi hindi natin mapapasok itong cover niya. Then ito, tapat lang natin dun sa mga butas. Dun sa unahan. Then press natin to pababa. Okay, then balik natin yung cover ng handbrake. Balik natin yung shift knob. Okay guys, so that is how I change my gear shifter light bulb. Sana makatulong ulit dun sa mga gustong mag DIY. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe to my channel.